Nagbabalik na naman ang inyong tagapaglingkod ng mga balita at pawang katotohanan at talagang matitinding usapan sa mundo ng social media. Naging mainit nga na talakayan sa Senado ang inamin nga ni Pakito Ochoa. Dito nga natin magkikita mga kaibiga na talagang linaglag nga itong si Jingoy at sikuting ng norte na ito. Dito nga natin makikita na talagang nagsama-sama pa sila ni Kumar na ito na tinatawag nila ngayon na Kumag at Unggoy. Dito nga natin makikita mga kaibigan na talagang wala na nga ba talagang matitinong opisyalis sa loob mismo ng pamahalaan. Dito nga natin makikita na ang matinding sabwatan ang black propaganda ay talagang unti-unti nang linalabas lalong-lalo na ang hindi masikmura na kabalbalan ang kanilang ginagawa at nakikita nga ito. Ngayon nga ay may mga matibay na pruwayba at mga ebidensya na pinasa sa Korte Suprema at sa Senado ang katanungan dito mga kaibigan, masusunod kaya at hindi kaya masusuhulan ang mga judges at iba pang mga pool politiko? Dahil kung titignan natin ngayon, meron ng mga bumaliktad sa katotohanan at binabawi nila ang kanilang sinabi at gusto ngang iurong ang mga sinampang kaso sa nilaglag na si Jingoy, si Kuting, si Lisa Smuggs at Tambaluslos dito nga natin makikita na malalaking tao nga ang nabangga ng mga ito at talagang mapera. Kaya naman kaya nilang sumuhol ng bilyon-bilyon at limpak-limpak na salapi. Kaya ang kinakatutang ng maraming netizen ay kung mabaliwala ang pinasang ebidensya at mga pruweba sa Korte Suprema at sa Senado. Panoorin nga natin ang buong detalye at huwag kalimutan, i-click ang subscribe button para lagi kang update. Sa ating mga nagbabagang mga bagong palita. Ano palang mangyari kay Ochoa? Ano wala mangyari? Ang ganda po ng tanong kayo Ochoa. Totoo ba na magkasama kayo ni... Totoo ba na magkasama kayo ni uh, ni First Lady Lam, Lisa Arneta Marcos, sa... Uh, ano tawag doon? Sa may... Uh, ano yung binubunang mga abogado? Law firm. 'di ba? Law firm na Marcos, etc. Opo. Kasama po kami ni Lisa Marcos Araneta. Lahat po ng haka-haka natin na may ugnayan si Lisa Marcos at si Ochoa, napatunayan na po ng hearing na 'yan na meron silang ugnayan. 'Di ba? Most law firm, Marcos Oh, kung ano man yung iba. <laughs> Ochoa, S. Tsaka T. Ibig sabihin, kasi ito ito kasi ang problema natin minsan eh. Ang gusto niyo yung mga tingin natin na hindi natin kakampi sa makatweet mga tingin natin ay dapat kalaban natin. Ang tingin niyo dapat yung sagot nila umaayon sa atin. Bobo ba yung mga yan? Kilala niyo ba si Ochoa? Ha? Si Ochoa po executive secretary. Bago ka maging executive secretary, isa ka sa pinakamagaling na cabinet member. <laughs> 'Di ba? Wala pa tayo sa main topic natin, introduction pa lang 'to. Kaya kapit lang kayo. Ano po ibig sabihin? Lahat ng hakahaka natin na si Ochoa at si First Lady ah uh, Marcos ay may ugnayan. Pinatotohanan ni Ochoa. Hindi po simpleng sila ay magkakilala. Hindi po simple sila ay nagkakabatian. Hindi po sila simple. Sila po ay may ugnayan. Magkasama sila sa law firm ang bigat po nun. That's heavy, you know? Ngayon, magtatanong kayo. Bakit parang dilawan pormahan ng formahan uh, ng mga kampanya ngayon ng administrasyon? Ano na nga si Ochoa? Executive yeah, Secretary. Nino na nga. Noy-Noy Aquino. Sa tingin ba ninyo si noy, noy Aquino ang utak nung siya ay presidente? Badong! Ang ibig mo sabihin? Malamang! Alam po ninyo, ang tawag po sa mga executive secretary, kung hindi nyo po po alam, little president. <laughs> little president yan. No? Kaya po ito, alam na natin eh. Mamaya, meron akong ibubulgar sa inyo. That's heavy. Matinding revelasyon sa, para sa akin. Ha? matinding revelasyon yan. No wonder why. Yung tinatahak ngayon ng uh, administrasyon, parang dilawan na. Kaya nga sabi sa inyo eh, makinig kayo, nasa tama kayo ng pinakikinggan ngayon lang. Kahit na marami sa inyo sinasabi, si Badong kulang sa diin yan, Si Badong kulang yan sa mga intriga. Ngayon lang po makinig kayo sa akin at maliliwanagan kayo. Okay. ba diba Ang ganda. Pasakali yan. Establish na po ni Morales na siya yung nagsasabi ng totoo. Actually, ang na-expose po si Jinggoy. Diba? Na-expose po natin na nila ang lahat para patigilin si Morales. Di ba? Gagawin nila ang lahat. Pero wala nga po silang balay. Alam niyo yun, ipinagpilitan lang ni Jingguy na yung yung uh, ni Morales na no ay nagsisinungaling siya. Therefore, no? Iniinsist ni Morales hindi. Katunayan, natanggap ako sa Betpedea. Kung hindi malinaw yung check, hindi ko chinekan yan. May mga dokumento po na nagpapatunay at siya po ay in-interview. Ganun naman po, no? Makakapasok ka ba sa PDEA? Yun lang natanong na yun. Yung inuulit-ulit, ayaw nilang i-recognize. Ayaw nilang i-recognize yung sinasabi ni Morales na hindi ka makakapasok ng PDEA kung hindi mo na-clear. Paulit-ulit si Morales eh. Tinatanong ni Jingoy, nag-ano nag -ano ka ba? Eh actually immaterial na yan eh no ang ang uh, katotohanan uh, senator Jinggoy na ngayon ay majority floor leader ang katotohanan si morales ay naging pideya agent at naganap itong mga pangyayari na to nung siya ay pideya agent hindi yan naganap na iimbestigahan niya yung punot dulo ng pideya leaks na sinasabi ni chairman bato na totoo yung Pidea ay mula nung natanggap si Morales, hindi yung bago siya matanggap. Ang immaterial dyan sa pinag-uusapan, yung nung, nung nag apply ba si Morales, alam niyo po, natural. Kung applicant ka, di ba? Natural. Ngayon, kung, kung talagang hihigpitan ninyo, eh, ipatawag niyo yung nag-hire kay Morales. Paano na ilusot yan? Patay na ba lahat nung nag-hire kay Morales? Di ba? Napakasimple kung toto, yung katotohanan po ang gusto niyong marinig. Eh hindi naman po katotohanan ang gusto ni Jinggoy, ang gusto lang naman ni Jinggoy, hindi po ang gusto lang naman ni Jinggoy na i -contempt si Morales. Okay, na-contempt ba si Morales? Na-contempt. Tagumpay ba si Jinggoy? Parang nagtagumpay siya, pero sa totohanan lang po, maliban po sa mga loyalistang nakapasok dito, ang katotohanan po, wala naman po naniniwala kay Jinggoy ililinaw ko po. Itong kinu-question ni Jinggoy si Morales, bago siya makapasok sa PIDEA. Ang tanong ko lang, nakapasok ba o hindi? Nakapasok. Eh kung nakapasok at na naging PIDEA agent siya, ano ang problema? Ang kinu-question ni Jinggoy sa pagkataon ni Morales, before siya naging PIDEA agent. Di ba? Hindi nyo ba naisip yun? Before siya maging PIDEA agent. So ano ibig sabihin? naging PDEA agent siya. Iniinsist lang ni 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 uh, Jinggui na mayroong mali sa proseso ng pag-hire kay Morales. O di mali. Pero naging PDEA agent ba o hindi? Naging PDEA agent. Nung naging PDEA agent ba siya? Siya ba ay gumagawa ng mga dokumento na katulad na presenta pre dito sa Senado? Oo. Kasi PDEA agent siya. Siya ba ay mahusay na PDEA agent? Pinatotohanan ng kanyang uh, immediate superior na si Pransya. ba? Pransya. Oh, ano koneksyon ng before ka maging PDA agent? <clears throat> Parang ganito yan. Nung ako ay uh, bago mag... Kasimbawa, ikaw, bago ka mag-asawa, ikaw ay manginginom, ang dami mong babae, sugarol. Pero nung nag-asawa ka, ha? Tumino ka saan susukatin yung pagiging asawa mo nung before nung binata ka pa nung ugali mo nung binata ka o nung may asawa ka ang sukatin mo yung pagiging pideya agent ni Morales may narinig ba kayo na palpak si Morales bilang pideya agent wala ah, di ba wala kay narinig in fact pinatotohanan ni Francia eh sabi nga ni Bato tignan niyo po ha maaring iba yung pananaw niyo sa pananaw ko eh. Pero pakinggan nyo lang yung pananaw ko. Sabi ni Bato, o sige, proceed ka na, Mr. Uh, uh, Mr. Senator. Uh, Senator Jingoy, proceed ka na na ibang tanong. Eh, wala na po ako itatanong kasi magsisinungaling lang to. Oh, wala ka ng ibang maitanong. Yung kahit isa-isa mong tanong para ma-prove na hindi dapat pagtiwalaan si Morales na itanong mo na, binalik-balikan mo lang sa tatlong sa tatlo pong uh, Anong tawag niyan? Investigation. Panay yun lang ang tinatanong ni Ginggoy. Nung finally napagbigyan siya, nagpakontempa. Di ba? Hindi naman umangal si Morales. That's the price na kinakailangan niyang bayaran sa pagsasabi niya ng totoo. Totoo naman eh. Sa tingin niyo ba, pag nagsabi ka ng totoo at may nasasaktan ka, hindi ka titirahin, yan po yun. Yung pagpapakontempt kay Morales. 'Yan po yung pagtira ni Jingoy sa kanya. 'Yan po yung pag ambuelta ng mga makapangyarihan. Kaya 'wag po kayo mag-expect na ite-treat na hero ng mga kalaban si Morales. Talagang sisiraan 'yan. Pero anong uri ng paninira? Paninira po bago siya maging PDEA agent. Pero nung PDEA agent ba siya? Nasiraan po ba siya? Yung nakakakilala po sa kanya sa Wikipedia na hindi po senador. Siniraan po ba siya ni Pransya kahit na alam natin na against na yung PIDEA sa kanya? Hindi. Sino yung naninira sa kanya? Yung mga hindi niya naging nakasama sa PIDEA. Di ba? Kaya immaterial po yan. Immaterial yung pagiging uh, pagkocontempt nila. That's the price he has to pay. Pag, buti nga, contempt lang eh. Hindi pa natigok eh. At isasalang pa rin po ni Senator Bato, si Kumar no? Isasara lang pa rin si Kumar. Hindi ba pinakinggan si Pikoy? Ha? Mayroon na Gutierrez? O gumawa ka rin ng vlog, sabihin mo hindi pinakinggan. Alam ko nakailang salita eh. <laughs> Sinabi pa nga ni Picoy na niloloko lang siya eh. kahit ako sabihan ng ganun, maaasar ako eh. Na ang niloloko niya lang daw, yung dalawa, di ba? Kanina ko lang narinig yan eh, habang bumabiyahe ko. Hindi ba pinakinggan? Tinatanong nga eh. Ibig mo sabihin, niluloko mo lang kami? Niluloko mo lang kami dito? Ganun sabi ni Bat. Ibig mo sabihin, niluloko mo lang itong sinato? Oh. <laughs> okay. okay. Bakit kayo maniniwala sa kalaban? Si Morales po, lumalaban na tayo bago pa natin makilala si Morales. Ano ba kayo? Hindi ba sinabi na ni Tatay Digong na tumitira yung pangulo na yan bago pa lumabas si Morales? Si Morales po ba pinagmula ng Si Morales po ba ang pinagmulan ng Maisog Rally? Si Morales po ba yung pinagmulan ng, ng mga rally na... <laughs> Nagkakalimutan lang po tayo eh. Nagkakalimutan po tayong lahat. Lumalaban na po tayo nung lumabas po si Morales. No? Si Morales, isa lang po yan sa mga bahagi, yung mga puzzle na bumubuo ng isang malaking kwento. No? Kaya po, yung ina po nila, si Morales na pakuntem. Sino nagpakuntem? Si Jinggoy? Tanong lang uli natin, hindi ba convicted siya? <laughs> Alam niyo po, between Jinggoy. between Jinggoy. kaya eh po, eto po, yung nagsasabi po kasi, ayan na, tapos na yan, dahil lumantad na si Morales. Ako po pa ulit-ulit dito, matagal po to. Matagal po tong laban na to. No, matagal po to. Hindi po po pwede na. Ano sa tingin niyo mga kalaban natin? Pipitsugin? <laughs> Hindi po porkit si Abe ang pinakasikat nilang vlogger. Pipitsugin na yung kalaban. Maaaring yung mga vlogger nila pipitsugin. Pero yung mga kalaban natin, oh, ikalawan na lang No? Oh, okay na tayo riyan. Maliwanag na sa inyo. po, Eh, kahit ako po si Bato. Kasi kay, ayaw sumagot eh. Nariyan po yung Nariyan po tong ano, nariyan po may attorney ka turuan mo yung ano mo na wag na sumagot. 'Di ba? Para makapag-proceed na si Jinggoy ng iba pang tanong. Eh wala naman palang ibang tanong, kahit sa isang tanong lang. Tandaan po ninyo no, para malinaw po sa mga bigla nang hina. Nanghihina po kayo, eh. hindi ko pa po kilala si Morales, lumalaban na tayo. Eh. Nanghihina na kayo, eh. hindi pa lumalantad si Morales, may maisugralin eh. Nakakadalawang rally na tayo nung lumabas yung Morales. Hindi po si Morales yung punot dulo ng ating pakikipaglaban. <laughs> Kaya bahagi lang po 'yan. Meron alam niyo po sa digmaan, may serye po ng battles 'yan, no? Ang digmaan po ay serye ng mga battle. Iba po yung yung digmaan, yung po yung digmaan na malaki. Pero yung serye ng battle, natalo ka rito sa San Juan, nanalo ka sa Cubao, natalo ka sa Bisa, sa may sa may ano, Uh, dito sa Paranaque nanalo ka naman diyan sa may sa may Bulacan. Yan po 'yan, no? Ganun po talaga. 'Di ba? Hindi po 'yan isa yung nagsasabi, oh, ito na. Naku, punta na tayo sa Kaya po sabi ko sa inyo, hangga't ang mga tao ay nananabik pa sa maisog rally, tuloy yan laban. Sino po ang nagsasabi na tapos na? Vlogger nila? Yung mga kakampi nila? Kahit po matapos tong uh, issue ng uh, PDLX, tuloy pa rin po ang laban. May kahirapan pa rin. Tuloy pa rin po ang laban. Wala pa rin solusyon sa WP. Wala pa rin pong ginagawa itong gobyerno na to. Ano ba naman kayo? Ang importante habang buhay, lumalaban tayo. O meron mga parang napipigilan tayo sa ilang labanan. Labanan lang po yan. Pero yung pangda, pa, pang matagalang uh, digmaan. Eh ba 'po 'yun? Okay, balik po tayo, no? Introduction pa lang. Pasensya na kayo kung mahaba tayo ngayon. Marami tayong tatalakayin, eh. No? Okay, kapit lang kayo. Ikalawa po, ito po tayo sa main topic. Senate presidency nagkapalitan. Alam niyo eto, ito huling hirik 'yan ni 'yung 'yung pagpapakita ni Cheese Escudero ni Jinggoy Estrada at saka ni Senate President uh, Subiri diyan sa Senate hearing. Isa lang ang purpose nila, di ba? Matigil lang hearing. Correct? Correct. So kung matigil lang hearing, no? Kung 'yan ang purpose nila patigilin ng hearing. Kaya sila nagbabad bigla. Biglang-bigla po 'yun, yung unang hearing wala. Napahiya sila bakit? Mali sila ng tantya. Eh. Ano ba ang tantya nila? Kaya na ng mga PDEA agent. Ang daming testigo ng PDEA, kaya na nilang wasakin si Morales. Ano yung pangwasak nila? Same. Same ng pangwasak ni Jingoy, isa lang. Hindi mapagkakatiwalaan si Morales dahil chinikan yun no. Know? Anong sinasabi ni Morales? Hindi nilang gano'ng may paliwanag dahil hype na. Na ayaw pakinggan nilo, ninyo. Hindi ako nag-check niyan eh. Kung gano'n lang ni Morales, hindi ako nag-check niyan. Di ba? Pero yun din yung sinasabi niya eh. Pinaiikot niya lang. Ayaw niya rin kasi i-direct to the point. Kasi nga, hindi rin siya sigurado. Kaya ang tinitignan niya, ang sinasabi niya lagi, ako investigador, kaya ko muna makita yung papelis May static ba? Sayang naman. Yan lang. Iwan natin ang para Okay. Punta na po tayo uh alam niyo po, si Subiri kaya noon gusto niyang isalba yung kanyang Senate Presidency. Talaga meron. Test mic, test mic, mic test. Okay. Hindi okay po ako na ano Okay po ako na ano na sabihan niyo. Para ang pangit naman kung meron kasi hindi lang naman kayo nakikinig yung yung manonood ng replay. O tignan natin ha. Ah, uh, gustong isalba ni, ni Subiri yung kanyang Senate presidency. Kaya niya gustong ipatigil. Pero hindi niya napatigil. patigil, eh. Di ba? Mas effective to si... Kaya nagkaroon ng palitan. dini yan ni, ano, ni Escudero na walang kinalaman ng Malacanang sa pagpapalit sa akin kasi hindi naman ako nakipag-usap. Yun lang yun. Kaya lang ang tatanda na natin sa politika pare pareho Ako, follower ng politics. Kayo ang tatagal nyo mga senador. Para sabihin niyo na walang kinalaman dyan, no? Chis Escudero, para sabihin mo na walang kinalaman na malakanyang, bulahin mo lelang mo. No? Matagal na tayong nag... <laughs> Garalgan -garal lang naman. At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaingat komento patungkol sa balitang ito,